Hello. Good evening, good evening. Wala akong dalawa lang gamit ko. Oh, di sana mag-iilis, mag-vlog lang ako eh. Bibidyo ko sana. Wala kayong pasok kayong kapatid na Diyos kabasis. Kaya hatin ba? Kulit naman ito, oy. Naantok na ako. Aga namin nagising kanina. Alas 4 lang. Alas 4 ba yung late? Hindi ka nag-live yata ngayon. Si Dilpin Manubag hindi siya nag-live. Umala na naman. Wala siyang pasok. Alam ko wala siyang pasok. Wala akong hindi ako nakaayos oh. Kasi mamaya pababa na rin kami. Labo. Ibani TV, harang. Salamat Ibani TV sa iyong paharang. At yung aking revenue ngayon na hindi na dadagdagan. Ganun pa rin. Tanggalin na nga natin itong kakaduling. Harang, oy. Sandali lang, magsasarado ako ng bintana. Ang bilis. Naku, ang bilis. Tapos ni Momo, ay tani. Dutok na. Ano ba nangyayari na?
Ang haba, 4 kilometers ang unang harang. Sa labas sa parang. Oh, si Bani TV, di ka nagla-live. Ilan ang revenue mo, Bani TV? Ako, ang revenue ko ay 19 pa lang. Malayo pa sa katotohanan. Ibani TV, hello Mami Juicy. Hmm? Mainit eh. Diyan na naman. Aray ko. Buti na. Managal pa. Oh. Tagal. Ang tagal, sabi ni Ibani TV, ang tagal ng harang. Darating ka rin yan dito, Ibani TV. Antayin mo lang. Hindi na ako nakakapag-live ng matagal kasi yung cellphone ko umiinit. Yung isa kong cellphone sayang. Ewan ko maayos pa yun. Wala akong pambili ng cellphone na bago. Nagagamit mo na Ibani TV yung iyong sports cam, yung cam recorder ba yon, yung bigay ni Delphin Manubag. Igyan pa din sa milik ng ubi, may adat ko ang piso. Second harang, 4 minutes and 45 seconds. Agoy, maya makapasok. Maya na makapasok. Ay, okay lang yan, Ibani TV. Yung chocolate mo, Ibani TV, meron pa ba ang chocolate mo? Ang chocolate ko na galing Qatar, meron pa rin. 4 na balot pa. Sinong mag-iilis ngayon? Sinong mag-iilis ngayon? Nasusunod. Pwede ba yung mag-LS ng kahit 30-30 lang? Pati na Josie Cabasis. Skip ko, inip na. Sige, skip mo na yan. Skip mo na yan, harang. Ibani TV, ang chocolate mo galing Qatar na meron pa ba? Akin meron pa.
Di ko pa napapadala. Kalookan. Huwag na yung aking salamin. Kani? Nangingisda ako sa iba. LS Mulak Pinatanghal. Kani? Buti ka pa nakakapangisda ka. Anong ginagawa mo nun? Kanino? Ngayon may nagka-live eh. Kani? Basa ka naman. Basa na naman. Napagaling. Kut-kutan mo na. Ako hindi ako nadadagdagan ng banana. Hindi ako nangingisda. Basa. Nakilamos ko naman itong isa o. Kailangan madagdagan ng banana na umabot ng 100 para magkaroon ng button. Pag may silver button ka na, ay meron ka ng award galing kay Lolo. Minsan punta ka kay Dasul Vlog, iba ni TV. Dasul Vlog. Maganda siya Kaya lang bawal doon magbaba ng sariling bahay. Siya mismo ang nagbababa. Dasul Vlog kay Mibin Polo. Ay punta ka kay Jean Lorenzana. Meron siyang parapol. Wow! Hindi ako pwede mag-check kasi dalawa lang ang gamit kong gadget. Ha? Ganito pala yung ginagawa ni Uri. Tingnan mo, natutulog na pala siya nakaganito lang. Kaya pala. Ayan o. Yan pala yung ginagawa ni Liget. Dalawa lang, wala yung ninja ko nasa baba. Hindi ako punta sa mga link nyo. Si Jean Lorenzana, meron siyang parapol. Maabot ng 30,000 ang first prize. Dati nung nagpunta ako doon, ang 15,000. 15,000 ba yung milik? Ay, hindi, 30,000. Yung first prize niya, 30,000 pang laptop. Dami-dami kasi. Gars. Sabi ni Jules Cabasis, Gars. Buti pa, mas malaki na yung ni Bani TV. Harang. Ako daw nakakapangisda eh. Minsan mahina ang net ko sa baba. Ilang beses na nahulog yung wifi ko dahil nasa bintana lang. Minsan yung mga pusa pumapasok dun sa screen. Kahapon nahulog na naman. Pumasok dun sa screen. Ay, nahulog. Mabuti hindi nabagsakan yung aking cellphone. Wow, 1,700. Galing.
Yung iba kasing nagla-live, hindi ka pwedeng magbaba ng hindi ka pwedeng magbaba ng Kamabisyo rin ni bahay. Kamabisyo rin. Kasi kapag sila nagbababa ng bahay, Tulog ka na tayo. congrats Bunny TV. Malapit na. Dati yung kay Dilpin Manubag, mas mataas pa yung banana ko kaysa kanya. Ngayon, mas mataas na siya. Tingnan nyo ang views. Ano? Ayun. Sige, ano naman? Silent ako. Mag-LS ka? Silent ka? Ano lang ako? Hindi naman ako pwede mangisda ngayon. Racket. Ang bayad ba ng dyan sa Qatar, pati na Jessica Bases, oras ba? Oras ba ang binabayaran dyan o araw? Sa trabaho. Nag-ano lang ako. Racket. May trabaho ka pala. Anong pangalan? Iba ni TV. Marami bang tao? Maganda kasi pag silang nagbababa ng bahay mo kasi napupuntahan lahat. Pero kung yung kanya-kanyang baba ng bahay, ay naku, bihira lang. Yung iba na-spam pa. Nisnoy YT. Nisnoy. Kunti lang 30 minutes lang ako mag-live ngayon at umiinit yung cellphone na ginagamit ko. Pamasira. Hindi sa akin yan. Cellphone ko kasing isa na. Ewan ko maayos pa yun kasi pag nag-i-error na.
Sayang. Sayang yung cellphone ko na yun. Maganda pa naman ang camera, no? Nagagamit. Wani TV yung bigay sa'yo ni Delphin Manubag na sports cam. Nagagamit mo na ba? Bilhan mo siya ng memory card. Mura lang memory card. Ilang gig ba ang ano niyan? Nasa ano lang memory card na merong, kaya lang pag sa mall ka bumili ang mahal. May donut dala, pwede yung tubig. Malusab ito. Tapos bili ka rin ng ano, stick nung anong gimbal, yung gimbal. Ay, hindi naman yung original gimbal. Yung ganun lang. Hawakan mo lang siya. Kailangan mo meron ganyan laptop para yung memory card doon mo siya sasalpak para mag-edit ka. Hindi umiilaw. Ano? Yung dumating sa akin na Google AdSense, 2. Hindi ko pa siya na ano yung payment kasi wala pa akong bank account. Kung pwede nga lang sa GCash yun eh. GCash ko na lang yung ano eh. Five minutes na lang ako. 30 minutes lang ako. Meron pa akong 5 minutes. Para higa. Akyat ko pa yung aso sa taas. Nakabidyo lang si kapatid na Josie Cabasis. Dahil busy.
Thank you sa 3 million people in the house. Oh, walang thumbs up. Nice. Hanggang ano lang ako, 30 minutes. Mainit na nga tong ano na to. Meron pa akong 3 minutes. Ang Google AdSense ko dumating kahapon yung isa, yung pangalawa pala. Akala ko magkaiba ng number. Isa rin lang pala. Wala palang Google ang Pilipinas yata, no? Kasi ganang gagaling sa Malaysia. Ang Google AdSense galing ng Malaysia. Ang kati ng mga kamay ko. Sarap ano sa kumukulong tubig eh. Makati. Dahil sa ano ng yelo sa freezer. Allergy na rin ng ano, lansa. Walang susunod sa akin mag-LS. Walang susunod mag-live. Bani TV, di ka magla-live. Pwede ka naman mag-live kahit isa lang ang gamit mo. Kaya lang, wala akong moderator. Ayan, ako'y magpapaalam na sa inyo. Naka 30 minutos na ako, mga kapatid. Salamat sa pagpasok niyo sa aking live ngayong gabi at kahit ilang minuto lang. Dahil nag-update lang naman ako dahil yung gadget na ginagamit ay umiinit. Mo. Halika na, baba tayo. So yan guys, salamat kapatid na Josie Kabasa sa iyong pagpasok sa live ko. Bani TV, salamat din. Hali ng laro mo. Ako'y magpapaalam na sa inyo hanggang sa muli. Ewan ko lang bukas kung mag-live ako ulit. So yan, bye-bye. Ingat-ingat kayo. Bye-bye. Good evening. Good night.